Hi guys! So, welcome back sa ating channel. Ang gagawin nating makeup tutorial is yung parang Sassy CEO makeup tutorial. Kasi, minsan may mga nakikita ko CEO, yung may-ari ng company. CEO or president or what. Ganun na ganun yung nila, makeup look. Parang terror na mukha namang mabait. So, let's get into the video. So, kung hindi pa kayo nagsubscribe, mag-subscribe na kayo. Yung subscribe button, pindutin nyo, and then yung katabi nun, bell button para updated kayo sa ating video. So, ang foundation ko, ang ginamit ko is si Fit Me Matte Plus Poreless from Maybelline. I'm in the shade Soft Tan. And then yung concealer para sa primer sa eyelids, si Maybelline Fit Me Instant. Tapos yung powder naman na ginamit ko, si Fashion 21 2-Way Cake Papaya Extra. Tapos, ang ginamit ko ng mga eyebrow pencil, si EB Advanced Precision Blender in brown. Para sa transition shade, ang gagamitin natin itong parang bronze na brown. Ito. Yan. Yan siya. Para naman sa eyeshadow brush, si Jessup's Small Tapered Blending Brush. Lagay lang natin siya sa crease. Blend nyo lang siya. Yan. Para seamless yung dating niya. Blend lang ng blend kasi dark eyeshadow siya. So, to deepen up the crease naman, ang gagamitin natin itong dark brown. Lagay natin siya dito sa outer V. Lagyan natin siya sa outer V, tapos swipe natin siyang sa ilalim ng transition shade. Swiping motion, tapos circle. Yan. Para yung pagka-diffuse niya is seamless. Yan. Tap-tap niya lang siya dyan, tapos yung natitira, swipe nito sa pinaka-crease niyo. Para seamless. So, to deepen up the crease naman, ang gagamitin natin itong dark brown. Lagay natin siya dito sa outer V. Lagay natin siya sa outer V, tapos swipe natin siyang sa ilalim ng transition shade. Swiping motion, tapos circle. Yan. Para yung pagka-diffuse niya is seamless. Yan. Tap-tap niya lang siya dyan, tapos yung natitira, swipe nito sa pinaka-crease niyo. Para seamless. Para naman sa eyelids natin, ang gagamitin natin ito. Parang siyang duochrome na brown na may pagka-violet. Yan siya. So, ang gagamitin nating brush, si Jessup Concealer Brush. Kuha lang tayo ng product. Tapos, ilagay natin siya sa lid natin. Tap mo lang siya. If ever na gusto nyo ma-intensify siya, kuha lang kayo ng setting spray. Tapos, basahin niyo yung pinaka-brush nyo. Tapos, i-dip nyo siya sa pinaka-eyeshadow. Tap nyo lang siya. Hanggang sa makita nyo yung desired na look. Then, kuhanin ulit natin yung pinang-dark natin sa pinaka-crease natin. Tapos, tap natin siya dito. I-blend lang natin siya kasama yung shimmer na nilagay natin sa pinaka-eyelids natin. Tapos, blend natin siya. Swipe natin siya. Para makita natin yung seamless na finish. Para sa finishing na ating eyeshadow,
kuha ulit natin yung small tapered blending brush. Dip natin siya dun sa pinaka-transition shade. Isang dip lang, tapos tap natin yung excess. Tapos, i-blend lang natin siya together with the dark eyeshadow na nilagay natin sa under ng crease. Tapos, para naman sa inner corner natin, ang gagamitin natin is itong shade na to. Para sa inner corner. Para naman sa brush, ang gagamitin natin is si Marionette. So, paglalagay ng shimmer sa inner corner, yung pinaka-half lang niya. Curve nyo lang siya pataas. Yan. Hindi natin siya ilalagay under the water lash line. Dito lang siya. Yan. Para ma-emphasize yung pinaka eyeshadow natin. Mas maganda kasi kapag halimbawa hindi mo siya i-extend dito sa baba yung pinaka shimmer sa tear ducts natin. Para naman sa dito yung unahin muna natin yung nilagay natin sa transition shade. Ang gagamitin nating brush si short shader brush. Dip lang natin siya. Tap the excess. Tapos ayan. Para naman malinis yung edges natin dito, gagamit tayo nung concealer na nilagay natin kanina sa eyelids natin. Tapos kukuhanin natin ulit yung concealer brush, tapos papattern nyo lang siyang ganun. Ganun din sa kabila. Para malinis siya. And then, curl lang natin yung lashes natin. Tapos, lagay tayo ng false eyelashes. Babalik ako. To contour our face, gagamitin natin is si Aura Contour from Vice Cosmetics in the shade Confirm. And then, yung brush na gagamitin natin is from Jesu Blend Contour Brush, number 109. If ever na gusto niyo yung review, meron naka-review nitong Vice Cosmetics na Aura Collection. Nasa description box. To highlight our face, gagamitin natin itong EV Advanced Glow Out Highlighter in Strobe. So, ang gagamitin natin brush is yung favorite kong brush. Ito, Blending Shadow from Jesup number 234. So, ang gagamitin natin blush, itong, ano yun? Itong EV Advanced in the shade of Fake. Gagamitin natin yung brush ng Beauty Cosmetics sa stippling brush. At para sa lipstick, ang gagamitin natin si Everbelena na matte lipstick in Toast of New York. So, yun na nga, friend. Tapos na yung makeup look natin. Diba? Very CEO, very fierce.